So, next guys, kay yung quotation. So, ang paggamit ng quotations. So, kung lang i-share na guys. So, paste na lang na ako. So, paggamit ng quotations, na siya black coat. So, save na ko siya. Refresh. So, ayan. Quotation siya guys. So, pwede ko siya kita sa kayo ang black coat. So, pwede rin magamit ito kanang gamay lang. So, Q ang quotation. Save na ito and then refresh. So, yan. So, na-siya yung quotes. So, ito na yung biyahon. Paste natin. Save and then refresh. So, yan. Na-siya yung quotation dito guys. So, ano siya? Black code or Q for quotations. So, pwede na siya.